Siyempre, busy sa pagpipicturan si Mami Liv at saka si Daniel Vlog Tales. Andito kami ngayon sa tinatawag ng Freedom Park sa San Mateo, Isabela. Rizal Park kung tawagin kasi dito yung rebulto ni Rizal. Maliit lang siyang park pero maganda. At saka may mga tiyanggi nga dito, mayroong night market kaya nag-uumpisa dumami ang tao. Pag lalaki dyan eh. Sa mga kwentuhan, si Casper po ang may-ari ng nachos, street nachos, right? Street nachos. Yon, sa motor lang siya, sa scooter, and nandito siya sa night market sa San Mateo, Isabela. Casper, okay lang ba na tanungin ko ang mga information na about sa pag-business mo? Okay? Sige po, okay lang po. So by the way, si Casper, taga dito ka ba San Mateo? Apo, taga dito po. Isang barangay? Dagupan. So unfortunately mga kwentuhan, nag-brown out kasi may pumuntok na poste. But we are still eating here sa table. So may free table naman dito for public para makakain yung mga visitors o yung mga punta dito sa night market. Yun niya, naglalaro na kanyang biniling what do you call that? This is my DIY light. Namin yung bibingka, and buti na lang may ilaw dun sa nagtitinda ng mani. So meron tayong spotlight. Ipakita ko sa inyo kung gano'ng kadilim, pero fortunate nga na may ilaw dun sa mga harap namin. So ito, let's see. Ipakita sa inyo kung gano'ng kadilim. And unfortunately, na-stop na rin yung program daw. May live band, may performer. So na-stop na rin kasi somehow nga may pumutok na poste doon sa may kanto doon. So, Yay! so black out yung area. And the whole street of night market is still busy dahil mga pagkain, may mga tinda ng mga street food, may mga kanya-kanyang ilaw. Kaya ang dami pa rin kumakain sa mga stall dito. Hi guys. Ang sarap talaga ng bibingka na ito. Traditional nilang niluto yung sa ilalim ng uling. Ito yun Tapos maraming niyog. Ang sarap. Hindi na siya mainit. Hindi kagaya kanina, napaso pa ako. So mga kakwentuhan, unfortunately, mayroon daw sumabog na transformer, right? Transformer ba yun? Transformer. O may pumutok na transformer ng poste kaya nawala ng ilaw o ng kuryente dito sa bayan. So yung night market, nag-ooperate pa rin yung mga food stall. Right, Daniel? Meron silang mga solar lights. So nag-ooperate pa rin yung mga food stall dahil meron silang mga independent light na hindi connected sa kuryente. Yeah, they have lights that's like battery or like solar. So pero uwi na rin kami, pero yun nga, masarap yung bibingka, sobrang sarap, 50 pesos only. Traditionally prepared and cooked ang bibingka. Ang bibingka nag-take out kami para maipasalubong kay mama at kay daddy sa in-laws ko. Siyempre, dapat pasalubong tayo sa mga in-laws. Alam niyo na sikreto. Uulit-ulitin namin ang pagpunta dito sa night market. Yeah. Hindi ka, hindi ka maboboard, hindi ka ma-disappoint kasi ang daming pagkain masasarap. Ang problema mo lang ay yung, siyempre,